Itong ating pag-uusapan na issue ngayon kasama pong ating resource person ay may kaugnayan po talaga dito po sa kumbaga pag iyong ina-analisa itong isyong ito, isipin mo laging ikinakatwiran ng gobyerno importasyon para sa kapakanan nating mga consumer. Masukal, masibuyas at ngayon po pati karne nga and specifically manok. Okay, so pag-usapan lang po natin ito. Mamaya po hihimayin ko ito ha, para ho ninyo maintindihan na dito isinasangkalan tayo lagi eh. Meron pong ilang grupo na nagsasabi ho sa gobyerno na kung maaari ha, aba eh bawas-bawasan na ang importasyon ng manok. Kasi nga po lumalabas po na sa ngayon sapat ang supply ng manok sa bansa pag pinagsama mo na yung imported at saka yung ating local production. Kapag kasi nagkaroon ho dito ng malawakang importasyon, manganganib po itong industriya nga ng manukan. Atin lang kausapin si Atty. Bong Inciong, ang Pangulo po ng United Broiler Raisers Association. Dito po ngayon sa sinasabi ng isang grupo, hango po sa kanilang pag-aaral na kung maaari nga po, ha? Kung maaari po ang gobyerno'y sawayin na dito po sa surplus of chicken in the market. Meaning, marami ho ang manok daw ngayon sa merkado, hango sa Organization for Economic Cooperation and Development study na ginawa nila. Atty. Inciong, magandang umaga po. Magandang umaga, Tate, at sa mga tagapakinig. Salamat sa panahon. Surplus of chicken in the market. Totoo ho ba ito? Ay, tama yan. Kahit yung Department of Agriculture umaamin na sa projections nila, pag natapos ang taon, at nagkatotoo lahat ang production plans ng industriya, so sobra ng 110 days. Ano yan? Ang ibig sabihin, mga kalahating bilyong kilo yan. Kung tama yung numero nila at kailangan pag-usapan pa kung tama yung numero nila. Mm-hmm. Pero sa ngayon po, totoo po na sobra ang ating supply na ng manok mismo, ng broilers. Kasi baksak na ang presyo ng farm gate, 95 na lang average ng isang linggo. Ang kasamaan palad lang ay nasa 180 pa ang retail price ang ayon sa DA, do sa bantay presyo nila. At that is almost 100% ang difference. And normally yan, mga 50 to 60% lang ang difference dapat. Oo, dito ho sa kanilang pinakahuling bantay presyo as of May 23 kahapon ito, 200, no? Umaabot sa 200 ang presyo ng whole chicken per kilo. So yung nga po, higit sa 100% yung patong magmula doon sa farm gate price. Well, as usual, ano ho ang basa nyo dito na naman kung bakit umaabot na 180, 200 ito per kilo? Eh, alam mo kasi, Kated, eh, napakatumal ngayon eh, kung yung presyo ng kung yung iklog na tinamaan na ng bird flu, nabawasan na ang production ay eh, bumaksak pa rin ang presyo sa farm, walang pambili ang tao. Eh natural na tendency ng mga negosyante, lalo na yung nasa trade, yung mga biyahero, yung mga nasa retail, hindi mo rin mapulaan eh, kailangan din mabuhay. Ang natural tendency yan, kung hindi mo mabawi sa volume yung target mo na kita, susubukan mo, pipilitin mo hanggat kaya, nabawiin mo sa presyo. Kanya may resistance talaga, may inelasticity. Kailangan maunawaan yan ng gobyerno eh. Ipinipilit kasi, dagdagan mo supply, mag-import ka, bababa ang presyo, makikinabang ang consumer. Hindi totoo yun. Well, isang tamukol na yung dumarating na imported, hindi pa yung mababa eh. Yung nga din pong aking paksa mamaya, Kabong, sa sugar, no? Kasi yun din ang kanilang dahilan eh. Doon sa 440,000 metric tons na asukal na dahilan kung bakit kinakailangan na mag-angkat pa para bumaba ang presyo na hindi naman bumababa ang presyo ng asukal. So going back dito po sa usapin po ng manok, meron din pong concern ang ilang grupo na nakakasama sa supply ng manok ngayon ang mga misdeclared, no, na mga chicken cuts na inilalabas daw po na mechanically deboned meat para maging bahagi naman ng mga import permits ng mga magkakarne ng baboy. Yung mga importer nagsasabi niyan, makasaysayan niya ang kanilang inilathala na yan dahil kami sa sektor, matagal na namin sinasabi yung difference in tariff ng diyan sa MDM, yung mechanically, yung ginagamit ng mga processor na durog na manok at durog na karne ng baboy, ay kasi mas mababa ang taripa niya. Binimisdeclare para mapakinabangan yung mas mababang taripa. Eh, nung araw, tinatanggi lagi yan ng importing sector. Ngayon lang sila ang nanguna. At umaamin sila na nangyayari yan. At makasaysayan yan. Eh, nagpapasalamat ako na papakatotoo na. Can you just tell us ano ba ang taripa sa manok at saka sa baboy? Pag pinag-uusapan nga natin itong mga sinasabi po ninyo na mga choice cuts o mga deboned meat na ito. Sa manok, yung chicken cuts at saka yung chicken leg quarters, 40% yan. Bago ako pumalaot pa, baka sabihin, ang taas kailangan maliwanag sa atin lahat. Ang isang tariff rate ay mababa o mataas, hindi dahil daw sa tariff rate or daw sa digits. Depende yan daw sa presyo ng kalakal sa international market. At batay sa presyo ng kalakal sa international market, yung tariff rate na 40% baliwala. Napakababa. Sa baboy naman, 35% yung choice cuts. Yung bellies at saka yung pork cuts. Kahit minsan, kahit wala akong alam na hindi nakapasok ang produkto na yan sa mga tariff rates na yan. At kumikita ang mga importer diyan at napag-aralan na namin yan. Kumikita. Kanya lang, ang nahihirapan sila ngayon. Kaya siguro rin naglabas ng reklamo na yan tungkol sa ano. Matindi na ang competition among the importers at merong ang balita, may mga anak ng Diyos, kanya unfair yung playing field. Unconfirmed pa yung reports na yun sa amin, ewan ko sa kanila. Pero kanya ganyan siguro may request sa Department of Agriculture na tumulong ang department para maiwasan yung misdeclaration, in effect smuggling. Opo. Ngayon lang umamin yung mga yan. Yung nga po, no? Inaamin nila na mayroong pinalulusot na mga chicken cuts bilang mga mechanically deboned meat kasi nga para mas mababa yung taripa na babayaran sa gobyerno. Tama yun. Opo. At Katet, may nakita kaming datos na hinahalo talaga. Unusual yun eh. May mga shipments kasi, may mga container na dineklara naman na halo. Merong MDM, merong chicken cuts or leg quarters. Pero yun, indikasyon na yun dapat, red flag na yun dapat sa customs at sa DA na dahil wala tayong data system na ginagalang ng sistema, ng sektor, lahat ng stakeholders eh. Walang kumpiyansa, mababa ang confidence sa system. Pagka ganyan dapat, alarma ka na. Kasi hindi mo alam, ako ngayon, hindi ko alam kung anong binayaran nun. Kung ang pinagbatayan lang ng container na yun, o yung MDM, o hiwala yung bayad dun sa chicken cuts or leg quarters. Delikado talaga. Kasi wala naman kami access sa customs. Dito ho ngayon sa petisyon itong meat importers na ito, sa kasalukuyan po kasi 15% no, ang tariff rate sa pork and sa out quota ay 25%. Ngayon, ang gusto nilang mangyari, gawing 5%. Kayo ho, ano ang inyong damdamin kaisipan dito? Ang hindi lang yun ang malala na gusto nila 5%. Gusto nila forever. Kasi gusto nilang baguhin yung most favored nation tariff rate na nakakommit natin sa WTO. Pwede mo lang yung babaan temporarily. Pag hindi in session ang Kongreso, yun ang ginawa nung panahon nila Dar. Na pag hindi in session ng Kongreso, pipilitin na magkaroon ng executive order at bababaan yung taripa, ang katwiran to augment supply sa pork. At saka doon sa iba pang mga, sa bigas, ganun. Ang nangyayari, Ito naman since we got into the World Trade Organization, hindi naman augmentation of supply, displacement of local production. Kaya paatras ng paatras ang local. Mm-hmm. Kaya ganito ang katayuan natin eh. Sabi nga nung isang ekonomista siguro yun na babae na Vietnamese na gumawa ng pag-aaral sa Carnegie Indowment for International Peace. Mm-hmm. Tayo ang isa sa pinaka-vulnerable sa inflation because of our dependence in importation. Kanya ko kinukot yan dahil dayo. Kasi dito sa bansa na to, dahil kolonyal, pag ang kinot mo Pilipino, ang sasabihin vested interest. Eh, ganyan ang NEDA eh. Opo. Sige sir, so sa ngayon, sa sitwasyon po ng inyong industriya, patuloy po naman ang pagbibigay ng Bureau of Animal Industry ng import permits kasi ang katwiran din ay bird flu. Meron kasi mungkahin na magkaroon ng moratorium, ano, Kated, ano? Tinitingnan ko yung datos. Sa ngayon, hindi pa pwedeng gawin yung katulad ng ginawa ni Secretary Angara ng year 2000. Isuspend mo yung outside mob. Malayo pa yung katayuan na yun. Pero kailangan pag-aralan na ng habang... Kasi maraming parating na crisis eh. El Nino, climate change, disruptions. Kailangan paghandaan ng interventions in accordance with the law and the system we got into in the World Trade Organization. Yun ang ugat ng problema ng natin sa pagkain at sa ekonomiya. Ang pinatupad lang kasi ng NEDA ng mga ekonomista natin, yung mga katangian ng WTO na pakikinabangan ng mga importer, yung pakikinabangan ng mga sektor, lalo na yung mga mahihirap na magsasaka at saka ng mga mangingisda, mga producer, hindi pinatupad. Sa data lang, Kated eh. Sa data, yung sections 38 to 45, ng AKMA hanggang ngayon hindi pinatutupad. Kaya tingnan mo pag nag-hearing sa Kongreso, siguro 1/3 of the time there, pinag-uusapan ko sino may tama na data kasi hindi pinatupad yung batas. Kasi paano ka gagawa ng policy kung wala kang data? Paano yung mga negosyante katulad namin, yung mga ano, paano kami magdedesisyon ng tama? Kaya ngayon, ang nangyayari, either kulang na kulang or sobra-sobra. Kasi wala sa sistema eh. Talagang i-interest lang ng NEDA dahil nga puro libro ay supposedly to make the product available, pababae mo yung taripa, tulungan mo yung mga importer, pababae mo yung gastos ng mga importer para pumasok at bababa ang inflation at matutulungan ng consumer. Eh, Kated, kayo na pag-aralan ninyo, tingin ko hindi nangyari eh. Opo. Eh, kaya nga tayo pinakamahalang pagkain natin sa rehiyon na ito eh. Kasi binugbog ang local production, pinabayaan ang sektor na agrikultura. Ang gusto lagi ng NEDA, ang sinasabi ng mga ekonomista, look at Singapore. Singapore is 90% dependent on food exports, food imports, and yet it is food secure. Hindi naman maitanggi yan ng mga ekonomista eh. Yung undersecretary ni Secretary Dar, si Fermin Adriano, madalas sabihin yun, to justify imports. Pagka ganyan nakaisipan ng mga humahawak na kapangyarihan, ay walang industry building na mangyayari. Hindi natin mararating yung tagumpay na narating na ng Vietnam. Kasi para magtagumpay ka sa agrikultura, sa food security, kailangan may surplus ka na pinoproseso mo, iniimbak mo, tinutulungan mo yung mga magsasaka mo at mangingisda sa presyo nila at sa gastusin nila. Lahat yan hindi ginawa. Ang ginawa, ang tinulungan sa gastusin ay yung mga importer. Tayo, kaya malalim ang hukay natin ngayon. Pasensya na, Kated, nagkabuelo eh. Hindi, well, hindi naman ho may tatanggi, no, ang katotohanan sa mga binabanggit po ninyo, no. Doon na lang ho sa sibuyas nga eh, inaamin mismo sa pagdinig po in Congress at sa aming din panayam na wala silang accurate data, no, sa actual supply, di ho ba, no? Sa actual na ani, cold storage facilities po, kung ilan na inaamin naman nila eh. So ang tanong po dito, sir, itong mga taong ito na naandyan po, mga undersecretaries, mga pinuno ng BPI, BAI, matatalinong tao naman ito eh. And di ba nga hindi ka makapagpo-project ng iyong pangangailangan at kilos at galaw sa mga programa ng gobyerno sa agrikultura kung wala kang datos. Eh, bakit kaya hindi nila magawa itong mga datos na ito na basic sa management? Eh, alam mo, Kated, eh, dadagdagan ko pa, hindi kasi nakikipag-usap yung mga planning institutions natin directly sa sector. Alam mo, ito, ngayon ko lang ito sasabihin, mas maraming beses pa kami kinausap ng USDA, ng American Embassy tungkol sa datos. Kasi so, bago mag-meeting, medyo mainit sa amin. Pag pinakita namin yung datos, lumalamig. 28 years na ang obra. Ilang beses na kami kinausap ng USDA. Mabuti pa yung American Embassy. Ang NEDA, kahit minsan din nakapag-meeting sa amin, paano magpaplano yung mga yan? They only talk among themselves. They want to hear na pare-pareho yung sinasabi nila. Ayaw nila nung katulad namin na kumukontra. At ang sinasabi, kami populaan, mga vested interest kayo, hindi kayo competitive. Ang problema ng agriculture, yan si Sebastian, in a hearing before Congressman Joey Salceda, yan ang definition niya ng problem ng agricultural sector. The problem with the stakeholders daw in agriculture, protectionist. Eh, kailan ba naman kami nakatikim ng proteksyon ng kalinga? Eh, ang poultry and livestock ang pinakababa, halos walang budget. Eh, Kated, malalim ang problema. Pasensya na at pasensya na sa mga nakikinig kung bakit medyo naghihimagsik yung aking pananalita. Kanya lang, 28 years na yung pakikibaka namin eh. Nasa bingit na ng delikado yung bayan natin. Ang dami ng hinaharap. We are so import dependent. Other countries, alam mo, ang China, 1 year ang food reserves nila. Pagka bumaba sa 7 months ang food reserves nila, naghahanap na si Xi Jinping ng babarilin. Ang Amerika, ganun din, may food reserves. Merong guarantee sa warehouse receipts ng mga magsasaka. Tayo wala. Tayo puros libro ang hinaharap ng NEDA sa bayan. Pre-trade, importation. Kailan pa tayo magbabago? Sensya na, Kated, ha? Pangalawang kape ko na to, eh. So, Atty. Bong, sa inyong mga sinasabi na yan, ang effect sa akin, eh, nasisiraan din ako ng loob ngayon bilang isang mamamayan at consumer. Pati nga po dito sa mga laman ng balita ngayon na aming kinukonsulta sa inyo, eh, dito ho ba sa bagong administrasyon na ito? Kasi hindi man may tatanggi, ang Duterte administration, eh doon din naman sumandal, ano ho, sa importation, sa food security. Eh, may pag-asa ba na magbago itong polisiyang ito? Kasi yun naman po ang ating naririnig ngayon na ginagawa mismo ng gobyernong ito. There is a struggle, Kated. Merong labanan. And in fairness to the President, and bago ko ito, pagpatuloy yung sagot ko sa iyo, hindi ko binoto yan si President Marcos, ha? Iba ang binoto ko. Pero in fairness to him, naghang in fairness to Atty. Bong. Naghang ka, Atty. Bong! Oo. Balikan natin si Atty. Bong, ha? Naputol tayo dun sa hindi ko binoto. Pupuyos ang kanyang damdamin. Oh, 28 years na nga daw silang nakikibaka. Oo, kasi nga pero tayo ay hanggang ngayon. 20 years na rin po yung AKMA, eh. Nagbabalik. Oh. Sige, Atty. Bong, doon ka na putol. Naintindihan na po namin, hindi niyo binoto si Junior. Pero in fairness to the guy, doon kayo na putol. Oh, he changed the conversation sa inaugural niya at sa iba pa niyang talumpate na ang problema, hindi protection. Wala naman eh. Kinilala niya yun. And sabi niya, neglected. At maraming ekonomista na dati puros protection ng definition ng problem, ay nagbago na, neglected. Neglected na at kinikilala yan ng marami. Kaya nga dumoble yung budget ng DA. Ang problema lang, ang pagkukulang dyan ni Presidente, hindi pa niya kinakalkal yung findings ng Commission on Audit ng 2020 at 2021 na merong 22 billion na unliquidated and 10 billion na disallowance. Baka maulitan tayo ng mas malaking problema pag hanggat hindi nila kinakalkal yan. Pangalawa, in fairness to him, recently, I think yesterday or the other day, he talked about food stamps. Sa Amerika kasi, kung I think he is in tama yung instinct na dyan as an intervention. Kanya lang, he should know the historical context of food stamps in the United States. In the United States, it's a compromise between the Republicans and the Democrats. Yung Democrats, kinakatawan nila yung mga consumer, lalo na yung mga mahihirap. Yung mga Republican, kinakatawan nila yung mga farmers. It is a compromise. Yung gamit sa pera, dalawa o tatlo ang pakinabang ng bayan ng Amerika. Una, natutulungan yung magsasaka, natutulungan yung mga vulnerable consumer, lalo na yung mga nasa eskwelahan. At pangatlo, may nutrition impact long term. Kasi ang primary intervention dun sa US, pag may sobrang production, bibilhin ng Estado or di kaya tutulungan ng Estado yung mga farmer makapag-imbak, igagaranti nila yung warehouse receipts. Yung good ngayon, kasi gumagastos rin naman talaga sila sa kanilang mga estudyante. Binibigay nila sa mga estudyante una, lalo na yung elementary high school para sa development ng kanilang katawan at kanilang kaisipan. Natural instinct yan ng anumang responsableng lipunan. You protect your young, kahit nga sa mga animals sa jungle, they protect their young. Pero dito sa atin walang ganun at kailangan nating baguhin yung kaisipan na kailangan, medyo may pagkapamacho itong ating mga ekonomista na kailangan bahala ka sa buhay mo, mamatay na yung mamatay. Walang pagkalinga Kaya hindi nagtatagumpay yung lipunan natin hanggat ganyan ang kaisipan. Kaya tingnan mo yung Vietnam na nahuli sa atin ng malaki. Bakit ang Vietnam nagtagumpay? They spend 6.5% of their national budget on food, on agriculture. Opo. Sige. Tayo, dinoble na ni President Marcos, 1.7% pa rin. Tapos sasabihin nito mga ito, ang problema ng sektor, protected, uncompetitive. Ang uncompetitive, gobyerno at saka mga ekonomista. Atty. Bong, yung sinasabi nyo na in fairness, kasi ito yung mga sinasabi, pero the proof di huba of the pudding ay alam nyo na, no? Maaring sasabihin ko ito, yung implementasyon, doon tayo magkakatalo, di po ba, no? Kasi maaring... tama yun. Unang-una, bakit binalik si Sebastian? Batayan ni Dar. Hindi ko masasagot yan kasi hindi ako nagbalik sa kanya. Yun na nga Kaya maraming inconsistencies. Yun nga. The president should better make up his mind kung saan talaga pupunta. Para yung katulad ko, kung talagang gusto niyong importation, meron nga, sumubok ang NEDA, pababae ng 5%. Nag-file ng bill sa Senado o ng provision sa Senado at sa House. Bababae ng 5%. Nag-present yung si Usec. Sombilyo, formerly Omneta, ngayon ay nasa DA, they presented a PowerPoint sa Senate kay Senator Villar na pababae ng 5% lahat, yung manok, baboy at mais. Pinag-aralan naman yata ni Senator Villar at saka ni Congressman Salceda sa House, baka namang hindi matuloy. Kanya lang, may proposal ngayon ang... MITA, ang Meat Importers and Traders Association, permanently ibaba na sa 5%. Nakakapasok naman at 40 at 35% dahil napakamura nga. Dahil yung mga produkto na yan, tinutulungan ng mga gobyerno nila. Tayo, ang tinutulungan natin, dinadagdagan po yung tulong ng mga gobyerno nila. At tinutulungan mo lumaki ang kita ng importer na boundary na nga ngayon, di ho ba? Kasi nga, bababaan mo pa ng taripa to 5%. Sige po, sir. So, yung nga po, no? So bottom line dito nga, may binabanggit kayo, itong sinasabi ni Presidente, magandang pakinggan yan, pero nga sa bandang dulo, kung ito ba talagang gagawin. Sige po, so ngayon po ay sa June 30, isang taon na po ang ating Pangulo at wala pa siyang hinihirang na DA Agriculture Secretary. Ano ba tingin nyo? Siya ba'y dapat na hong magpatuloy pa rin bilang DA Secretary? Kasi malaking bagay po talaga dito, anuman pong polisiya ng gobyerno, executive decision and executive function. Alam mo, Kated, nag-iingat ako dyan. Kasi marami sa sektor noon ay may tampo kay Secretary Pinyol, sumama sa kampanya na tanggalin si Secretary Pinyol. Ang sabi ko sa kanila noon, baka kayo nasa kalan mapunta kayo sa apoy. Ganun nga nangyari. Kaya ako hindi nagmamadali ngayon. Baka kung ang malagay, baka ang ilagay ni President Marcos si Sebastian, nasa apoy na kami. Lalo ngayon after what I said. Prangkahan niyang kated, talagang krisis eh. Saan tayo pupulutin sa usapin po ng inyong sektor? Supply po ng manok kung sakasakaling hindi makinig ang gobyerno dito po sa pinapanukala mismo ng Philippine Rural Reconstruction Movement at ng inyong hanay. Ayon nga po sa pag-aaral na mag-moratorium na sa importasyon ng manok. Sige po, panghuling salita. Ganito ang posisyon ko diyan, Katek. Una-una, nagpapasalamat ako kay Father de la Torre. Hindi kami nag-uusap niyan. I think he was answering a question at kami ang nabigay na halimbawa dahil sobra-sobra production namin. Hindi katulad ng ibang sektor na kulang. Kanya lang, tinignan ko yung datos namin going back to year 2000. Iba pa yung katayo ngayon. You cannot justify a moratorium ngayon. Hindi katulad ng panahon ni Secretary Angara na ang presyo, ang farm gate noon was less than 50 to 40% of the cost of production. Ngayon ang farm gate is about 10 to 20% below the cost of production, depende kung anong klaseng producer ka. At saka kilalanin natin, Kated, adik sa sistema yung food system, adik sa importation yung food system natin. Pag binigla mo yan, baka maraming shocks na mangyayari. Tama yung chairman namin, si Jody San Diego, it should be gradually reduced as part of a plan. May industry building ka dapat eh. Tutulungan mo yung sektor mo. Hindi lang kami. The entire agricultural sector, especially the corn. Yung mga ibang bansa na nagtagumpay, may industry building talaga. Talagang may pagkalinga, talagang kanya ang Vietnam napakabilis eh. Dinetermine nila kung saan sila magaling, saan sila pwedeng sinuportahan ng gobyerno at pinoprotektahan. Hindi lang sa pamamagitan ng taripa. Ang the best protection is to help your sectors achieve competitiveness. Nasa WTO 'yan. May mga provisions ng WTO na pwedeng pakinabangan ng sectors, hindi lang pinatupad ng NEDA. Nangunguna na dyan yung data. Kanya, pag sinasabi ng mga yan, pag may narinig ang bayan na pinupulaan yung sector na protected, may kalinga, wala nga data eh. Sa data lang hindi pinatupad ng gobyerno eh. Pagkatapos siya sa quarantinas pa, bakit nakapasok yung ASF at saka bird flu? Kasi hindi rin pinatupad yung provision, yung features ng WTO on quarantine. Walang inspection area, close open lang yan dun sa customs. Mag-i-inspection sila kuno, dun na sa cold storage ng importer. Nakapasok na. Marami nang pwedeng milagro mangyari doon. Yung binabanggit nga na border protection. Sige yung second border. Second border protection. Sige po, so Atty. Bong, pakisagot lang huli kong tanong. Dito ho, kapag sabi ho ninyo, transition, hindi basta-basta. Pero sa ngayon po, pag pinag-usapan natin ang kapakanan ng mga consumers natin naman sa supply po ng manok, kung sakasakali ho ba, hindi naman maging katwiran na naman kasi, pinigilan yung importasyon, nagkulang na naman at tataas ang presyo. Yun ang pinag-iingatan namin kasi malabo yung data, Kated eh. Maraming malabo ng data. Kasi doon sa artikulo na nabasa ko, sinasabi, kinukot ang USDA na madadagdagan na 1.48 million metric tons. Ang manok. Hindi, imposible yung numero na yun. Imposible yung mabuti kung mga 10% lang nun na magiging increase. Batay sa nakakarga na ang production, batay sa nakakarga na na breeders. Kasi kailangan sabihin ko yung kapit kasi ayoko naman mapulaan yung organisasyon namin. Ba't tumahimik yung obra nung mali yung numero ng USDA? Kasi pakikinabangan nila. Okay. Kailangan consistent ka. Kung ano yung totoo, kung ano yung makakarating sa tamang sistema at hakbang ng lahat, lalo na ng pamahalaan, sabihin natin. Okay. At ang unang hakbang dyan, kumonsulta yung mga yan. Makipag-usap. At babalik po dapat sa inyong ano. Opo, sige po, sa mga stakeholders actual. Sige po, so Atty. Bong, hindi naman itong ating huling ugnayan na mahaba-habang ating naging talakayan. May mga tao nga po na engaged no, sa ating pinag-usapan this morning. You may now drink your coffee again. And we say thank you. Salamat po sa panahon, Bong, Atty. Bong. Thank you so much. Pasensya na, kumiinom ng kape habang may panayam, hindi ko mapigilan eh. Hindi, Boss Max 3 Coffee tayo dyan. Okay. Maraming salamat po, Atty. Bong Inciong, ang presidente ng United Broiler Raisers Association. Ted Failon at DJ ChaCha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.